Mula sa football field ng UNP, Good Day Sports fans! Ito ang pilot episode ng isa sa pinakabagong palabas sa Core TV. It's all about sports. It's all about the games that you love to play. It's game time! Entertaining. Informative. It's all about sports. If you've got a time, we've got a game. It's game time on Core TV. Fan ka ba ni Michael Jordan? Alam mo ba yung larong pang Genius? O baka gusto mong makilala ang game idol sa larong chess na tumalo kay Grandmaster Eugene Torre? All these and more mapapanood ngayon na. It's game time. It's game time. It's game time. It's game time! Ito ang ginamit ni Michael Jordan noong 1998 NBA Finals kung saan tinalo nila ang Utah Jazz. Number 23. Here's our sports trivia. Sports trivia. Ang jersey number ng isang basketball player ang isa sa mga tumatatak sa isipan ng mga manonood. Tulad ni Michael Jordan, number 23 ang pinakasikat na numerong ginamit niya. Pero maliban sa numerong 23, gumamit din siya ng 3 iba pang numero nung kasikatan niya sa basketball. Isa dito ang number 45. Ginamit niya ito nung bumalik siya mula sa maikling panahong paglalaro ng baseball. Originally, itong numerong ito ang gusto niyang gamitin noon, pero nauna nang ginamit ng kanyang kuya Larry na isa ring basketballista. Dahil dito, minabuti niyang hinati na lang ito at naging 22 and a half. Ni-round off ito at naging 23. Doon nakuha ang number 23. Ang isa pang jersey number ay ang jersey number 12. Ginamit ito ni Michael Jordan noong 1990-1991 season ng NBA laban sa Orlando Magic. Ang dahilan, ninakaw ang kanyang jersey number 23 sa kanyang locker room noong dumayo ang Chicago sa baluarte ng Orlando. Ang number 12 ay backup jersey lang at wala pang nakalagay na apelyido sa likod. Meron pang isang numerong ginamit si Jordan but not for Chicago Bulls kundi nung siya'y naglaro sa Olympic Dream Team ng USA. Ang ginamit ni Michael Jordan sa USA Dream Team ay ang numero 9. Hindi pwedeng gamitin ni Jordan ang number 23 at number 45. At dahil nga favorite niya ang number 45, pinaghalo na lang ito. Ginawang 4 plus 5 equals 9. Kaya number 9 si Michael Jordan sa USA Dream Team. That's our sports trivia. Coming up on Game Time, kilalanin ang ating game idol na tumalo kay Asia's first Grandmaster Eugene Torre at alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa mundo ng palakasan sa Sports Reports. Dito lang sa Game Time.